Uy, ang ganda ng sulat. Ang ganda ng sulat. Kamulat. Ang ganda yan. Galing mo talaga, Ruben. Best friend na kita. Hello! Char! Ayan mga fam, welcome back to my YouTube channel. Shout out. Magandang tanghali po sa lahat na kayo from Kanizan. Shout out po Team Bulig, Karipa Community. Shout out po sa For today's videos mga fam, ayan, panibagong reaction na naman ang gagawin natin ngayong araw na to. So, ang re-reaction na natin ngayon is yung kay Robilin. Ayan. Yung pagdalaw nila Kalinga Prab kina Robilin. Re-reaction na natin yung reaction ni Robilin. Dun sa kinilig daw kay Aga. Sino kayong Aga Mulak na to? Parang may naamoy ako hindi maganda. Tanawin natin nga. Curious din ako. Sinong Aga to eh. Sige. Sige. Excited na rin kayo no kung sinong Aga. Sino ka? Ako si... Oo, ako si Elika. Kaya kasi dumalaw sila Kalinga para bayan dumalaw sila. Tulog pa siya. Pero nung pagpasok na sabi niya, sino ka? Magaan ako. Pain yan, pain. Dito na lang yan. Gwapo? Tumaka ko? Ayan, kasama pa sila, kasama pa si, unang pumasok sila, Jimel, sila, Mark, ayan, nakakatawa yung reaction niya, para bang batang-bata talaga siya, nakakatawa yung reaction niya. Yung papaliguan daw kasi nila, kasi hindi pa daw naliligo, sabi nung, nanay niya, hindi pa daw naliligo, kaya papaliguan nila. Ayaw niya talagang bumangon. Ayaw niya talagang tumayo. Ayaw niya bumangon. Tamad talaga siya bumangon. Panoorin natin yung pagpasok ni ni Aga daw. Kung anong reaction niya. Ha? Oh, ito. Ito, Yan. marami natin itong napagaling na Ay, kilig! Rubilin! Teka! Kilig daw si Ro. Bawal po pag-inipot. Bakit ba na makahiga ka? Rubilin mo! Anak, gwapo ito! Anak, Rubilin! Nagtago! Ay, ito pa ko si... Aga mulak daw, sabi ni Rubilin nung nakaraan. Sige daw. Aga mulak. Oo, aga mulak ka daw. Niloloko pa nila eh. Nakakatawa yung reaction niya. Nagtago pa sa kumot. Nahiya siya. Continue natin. Rubilin, i-reveal ko na ang sarili ko sa'yo. Rubilin, i-reveal ko na. Ito na. Ni-reveal daw. Maalala mo mga Rubilin, mapaalala ko na sa'yo mga alaala natin, Rubilin. Rubilin, join silante! Ang dami na nila doon sa loob. Kasi nga gusto nila mabangunan si Robilin pero hindi pa rin ayaw niya talaga bumangon. Isa na lang naisip kong ideya. Paliguan ni Kuya Jason, guys. Hihintay ko lang yung desisyon. Pabilin. Marami kang piling paliguan. Sa ilong, sa dagat. Sa lawa. Ayaw kahit anong ginawa talaga nila, ayaw talagang bumangon ni Robilin. Ayaw niya talagang maligo. Ayun, si Kuya Jason na lang daw magligo. Wala na silang choice. Yun na lang daw ibang paraan. Tingnan natin yung reaction ni Robilin. Na maligot. Wala na daw. Tara. May nakaka.
Mabili. Mabili tayo sa dagat. Tignan mo. May bumalik. Dagat ka. Oo. Sapa ako. Dagat ka sa papa. Bawal lang magbasa. Nagbabasa ka din. Ha? Sasako. Magandang Ang dalawan. Magana. Saan? Ito. Original. Wala akong picture. Tapos yung nagpipit. Ayan na talagang tumayo. Sabi sinabihan pa niya si Kuya Jason, ayan, dagat ka sa ako. Ay, nako, Romelyn. Ayan, so mga fam, sana wish natin na maging okay na siya. At lagi naman siyang sinubaybayan pa rin ng Kalingap. Ayan. At saka, minsan nakakatuwa din itong kausap kasi na-enjoy mo siyang kausap kasi nga yun nga niloloko-loko mo siya, pero sana nga gumaling na siya, no, kasi nga nahirapan na rin yung nag-aalaga sa kanya kasi yung gagaya niyan ngayon sila nga hindi nga nila mapatayo kasi nga gusto pa talagang patayuin sa nila kasi nga gusto para liguan nila kasi nga ilang araw na daw hindi ligo si Rubilin. Ayan, pati nga sila nahirapan din. So, ayan, bago ko po tapusin ang aking reaction, ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking reaction. Gusto ko muna magpasalamat kina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, wag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang mga channel nila at don't skip ads po para naman makatulong din po tayo sa kanila. Ayan. At wag niyo rin po kung naman po ninyo akong kalimutan, subscribe niyo din po ang aking channel at kung gusto niyo po, bigyan talaga. Press niyo po yung bell at para po may tawag nun alerto. Ganun pa rin. Paano babalik? Para alerto kayo sa aking mga balita. Ayan, thank you so much po at dito ko na lang po tatapusin ang aking reaction. Magpapaalam na ang inyong lingkod, si Fam Kanizan, ang inyong reaction sa balita.